Malalaman mo pag may boyfriend at walang boyfriend, di ba? May boyfriend ka? Meron po. Oo, di ba? Ano? Hello mga kabisyo, I'm Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Nakasama nyo 9 to 12 p.m. So ngayong araw nito, makakasama nyo ako para magpa-challenge. Pero hindi ko rin alam kung kaya ko gawin yung papa-challenge ko sa iba. Kailangan makaupo ka nang hindi mo binibend yung sarili mong tuhod o paa. What? Ayan, ganyan. Tapos kailangan alam, mahulog! Ikakapahama ko lang to. Hindi mo i-bend yung tuhod mo pero makakaupo ka po. Sure! Wow! Approve. Dito single. Medyo ano. Pero wala tayong Subok na eh. Single ka hindi. Teka, nasa office ba tayo? Teka, logic ba to? Teka, ang hirap! Ano? Basic! May boyfriend ka? Meron po. Oo, di ba? 3, 2, 1, let's do it. May jowa ka, so yung nag-flex ka na, yung buto-buto mo over na sa flexible. Try natin. Sige. Anong subok? Malalaman mo pag may boyfriend at walang boyfriend, di ba? Pwede talaga yun, babe. Hindi mo. Kaya yun! Hindi na lang. Nakagawa na. Hindi ko kung sino. Oo, kabisyo. What? Nakaupo, dude. Yan pala, ginagamit mo rin talaga yun. Siyempre, babe. Minsan buubuhan lang talaga tayo para hindi masyadong overall, di ba? Maganda ka na, matalino ka pa. Bawasan mo konti. Buubuhan lang talaga tayo para hindi masyadong overall, di ba? Maganda ka na, matalino ka pa. Bawasan mo konti. Kung tayo talaga. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang kawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.